this is Baklang Manika, naging tusok-tusok sa Dagom, Kayang Pamayhon, Lago. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga next and live berry ko. Yeah, this is just a reaction dun sa sinabi nung bakla na huwag daw siyang igaya kay Erica Imbang na patay gutom sa mga idol naming na patay gutom. Hey, bakla! Sino ka ba para manghusga kay Miss Erica Imbang? Si Miss Erica Imbang ay iniidolo naming mga LGBTQ kasi nga isa siyang huwaran, isa siyang dapat tinitingala, dapat sinusundan yung mga ano niya, mga gawa. Kasi si Erica Imbang, isa-isayin ko sa iyo ah, bakla. Makinig ka, bakla ka. Una, si Erica Imbang mapagkumbaba, di mapagmataas, mapagmahal sa pamilya, mapagmahal sa kapatid, mapagmahal sa mga pamangkin, sa mga taong nakapalibot sa kanya, sa mga taong hindi pa din kilala niya, di ba? Noong oras ng mga pandemya, si Erica Imbang ay namigay ng mga pagkain, tapos sumasama siya dun sa mga nabibigay ng mga relief goods. O ikaw, ano bang ginawa mo? Sabihin mo nga sa akin kung anong ginawa mo para naman matuwa kami. Okay, miga-miga shoutout sa iyo bakla. Di nga kita kilali kasi ang pangit mo, baho ng pangalan mo, baho. Kasi nga di ka dapat na, dapat hindi ka ano tinatandaan yung pangalan mo, ha? Di dapat ano, kasi nga ang baho-baho mong bakla ka. Anong pinagmamayabang mo? Yung ano mo to? Yung butterfly ano, necktie? Okay. Sana nung nilagay mo yun, naano ka na. Yung, naano na yung liig mo, pak, ganun o. Para namatay ka na din, bakla ka. Hey, sino ka para manghusga ulit? Si, bago ka nga mang na maghusga kay Miss Erica Imbang, manalamin ka muna, be. Manalamin ka muna. Wala kang kwintang tao. Ginagalit mo ako eh. Dapat sana din na dapat ako nag-react. Pero hindi ko talaga mapigilan. Hindi ko talaga mapigilan kasi nga, si Erica Imbang ay isang tao na mahal ko. Siya po yung ano, siya po yung inspiration ko. Siya po yung tinitingala ko bakit nag-try ako maging vlogger, vlogger kunwari. Kasi nga siya yung ano ko eh, siya yung sinusundan ko yung yapak niya. Gusto ko marating yung narating niya. Gusto ko ding makatulong sa paraan na ginagawa niya. Ikaw bakla, di ka dapat tinutularan ni, no? Pasikat ka lang kasi, kala mo naman kung sino ka. Bakit? Nag-viral ka lang sa TikTok, may mararating ka na. Oh, wow. Eh, samantala si Erica Imbang, ilang subscriber na meron yon? Ilang views meron lagi? Isang upload lang, pak, ang daming views. Eh, ikaw, bakla. Wala, ngangay. So, sinabi mo mong patay gutom. Di ba sabi ni Miss Erica Imbang, hinamon ka niya. Pwede kang pumunta dun sa bahay nila, baka mapakain ka niya ng... Siguro mga 6 na bisis sa isang araw, ha? Kasi, okay, pagising mo sa maga, magkakape ka, painom ka ng kape na, hindi lang kape, ha? Yung ano, yung swish-mish, ganun, pang mayaman. Tapos may mga ano pa dyan, may mga panatela pa. Tapos may tinapay pa yung garden niya pa, papakain sa'yo. Kasi nga, bakla, ano, yun ang mga pagkain ng patay gutom, natela, ganun, garden niya. Kaysa mayaman ka, di ba? So, maranasan mo lang naman yung pagkain ng mahirap. After nun, kakain ka ng almusal with matching fried rice, ano, sunny side egg, tapos salted fish, salmon, then after that, may panghimagas pa, mangga, ganon. Pagkatapos nun, syempre, di ka pa busog kasi nga patay gutom yung pinuntahan mo, no? Hindi ka pa nun mabubusog kasi nga patay gutom. Pwede ka pang pakainin niya ulit. Pa-snacking ka ulit ng mga ano dyan, mga cake, mga ano, Goldilocks cake, red ribbon, tapos mga domino pizza, ganun. Kasi nga,
patay gutom yung pinuntahan mo, di ba? Si Miss Erica, sabi mo. So, di ka pa din busog nun. Tanghali, pwede ka naman kumain ng ano, nung apritada. Alam nyo ha, apritada, minudo, ganun. Tapos, inan, pwede din arroz valenciana, kasama na yun, may pagkain, may ulam na yun. Kasi nga patay gutom, di ba? Di kayang bumili ng mga ganun-ganun. Tapos, syempre, di ka pa din talaga busog. Di ka pa din busog kasi nga patay gutom yung pinuntahan mo, sabi, di ba? So, magto 2 o'clock or 3 o'clock, so pwede kang magpa-deliver si Miss Erica nung ano, Domino's Pizza, Yellow Cub, mga ganun. Tapos, milk tea. So, hindi ka pa din busog, no? Kasi nga, patay gutom yung pinuntahan mo ulit. So, kinagabihan, pwede ka namang, ano, yung, pwede ka dong kumain ulit ng mga inihaw na tilapia, lahat, no? Tapos, mga seafoods. Magmukbang ka. Kasi nga, patay gutom yung pinuntahan mo. Pwede ka magmukbang. Tapos, kinagabihan, oh, di ka pa din busog. Ano, midnight snack ulit, mga cupcakes, ganun. Tapos, syempre, mamamatay ka na sa sobra mong sobra mong kain, mamamatay ka, bagong ngoting kang bakla ka. Sinabi ang diba ni Eric, pwede kang pumunta doon kina Erica. Kahit tumambay ka doon ng isang buwan, pwede ka niyang pakainin kasi nga sabi mo patay gutom. O ikaw, kaya mo ba kaming pakainin dyan kahit isang araw lang sa inyo? Tu, kala mo kung sino kang bakla ka. O, ganun. So, paano mo nasabi na hindi kami gumaya sa kay Erica Imbang at huwag kang igaya kay Erica Imbang na patay gutom? Yung sinasabihan mong patay gutom, kumikita na yan ngayon ng mga ano, nung malaking ganon. Malaking pera, kumikita na yun dahil sa pag-YouTube. O ikaw, sa kapading dakilang alalay o empleyado, utosan ka pa din. Pinano lang, pinaganda lang, utosan ka din bakla. Samantala si Erica Imbang, hawak niya ang kanyang oras. Ha? Hawak niya ang kanyang oras. So, pwede siyang matulog kahit ano, hapon na siya magising. Kasi nga, free siya eh. So, habang nagpe-play sa YouTube ang kanyang pera, ang kanyang mga videos, may pera. Tumataginting yun, bakla. Eh, ikaw, ngangay. Kala mo kung sino ka. Ha? Next time, bago ka manghusga, tignan mo muna yung mukha mo. Manalamin ka muna ha, manalamin ka muna. At saka, try mo din amuyin kasi nabubulok na yung pagkatao mo ha. Bulok na bulok. Samantala yung sinabihan mo, malay mo, nasa langit na. E pag nawala, nasa langit, ikaw nasa impyerno.